dari pa. Dari ta pagkusina na din. Babalan mo. Pare. Halong tsaa. Kainin nyo na okay lang yan. Kainin nyo na, okay lang. Hindi pa naman kayo din. Sa update, so yun na yung POso NEGRO. Kasi ito na yung pinakang CR. Ilang patong na yun? 4, 6, pang 8 patong na. Kapit na ako dun. Kung naka 130 seconds na video. Game na ulit kaya video. So isang update nga pala sa pinapagawa nating CR dito sa baryo. Ayan. So ito na yung loob niya. Natapos na rin yung pagpapatong. So bali ilang patong to. Mula sa footing merong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 sa front niya 13. Sa likod is 2, 4, 6, 8, 10 pati yung footing, 11 pati footing. So ito ginawa na ng butas para dun sa bowl yan mismo. Tapos yun yung tubo. Ikot tayo sa likod. So ito yung tubo. Connected dyan. Tapos i-fit tayong malaking tubo. D4 yan na ba? D4. Patungo dun sa POso NEGRO na pinagawa natin. Kukonek lang dun.